Kawaksha! Welcome back to my YouTube channel and pasensya na, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Today is December 31, 2018 and ngayon is papakita ko sa inyo kung ano yung feels ng mag-New Year sa Philippine Arena dito sa Bocaue, Bulacan, and this is our second time na mag-New Year dito. But for now, dito kami naka-check-in sa may medyo malayo ng konti, sa may Plaridel. This is Aerostop Hotel and Restaurant. I-tutor ko muna kayo dito sa room para makita nyo yung kung gaano kaganda yung aming nakuhang room at gaano siya kasulit, promise. Dun sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe muna kayo ha, and then ring the bell para sa mga notifications, and ayun, sama-sama tayo maglakwatsa ulit. Itong hotel na to is nakuha ko siya sa booking.com for just 2,340 for 2. Tapos bali tatlo kasi kami, so nagdagdag na lang ako ng 500 something. So, lumalabas parang wala pa siyang 3,000. Tapos ito siya, ayan, meron siyang balcony dito. Ayan. Makita mo yung view dyan sa labas. Ayan, and then, tapos meron kaming complimentary drinks. Ayan, welcome drinks, water, etc. Blah, blah, blah. Meron ding ref. Ayan, merong flat screen TV, ayan. And then, ayan, 2 queen size bed yung room. Kasama ko yung papa ko sa kakapatid ko. And then, dito naman sa CR, shala kasi, yan, meron siyang bathtub. O, diba? Sulit na siya. Kompleto rin siya ng, ayan, mga toothbrush, gano'n, as usual. So, sulit na siya. So, if you want to book at booking.com, use my link again, lalagay ko dyan sa description para meron kayong discount kasi sayang din yan, diba? Ayun, time check natin is 12 something. Medyo mabilis yung biyahe kasi walang traffic ngayon sa EDSA. Tulog muna kami, tapos mamaya kita-kits tayo sa Philippine Arena. Okay? Bye! So, ayun o, time check. It's 9 PM and papunta na kami sa Philippine Arena. Ayun, biyahe lang kami and then see you later. Time check, 9:51. Kakarating lang namin dito sa Philippine Arena. Medyo mahirap mag-park kasi maputik siya. Kailangan maging choosy ka dun sa parking kasi baka lumubog yung gulong. So yun, finally nakapag-park na rin kami. Medyo maulan pa rin yung pagsalubong natin sa 2019. So good luck mamaya kung anong mangyayari. Sana tumila na rin yung ulan kasi ang hirap kasi basa yung mga sahig-sahig. So baka hindi kami makapaglatag like the usual na picnic, ek, ganun. So, see you later. Pakita ko na siguro mamaya mapapakita ko lang sa inyo yung fireworks. Hindi ko ako sure kung mapapakita ko pa sa inyo yung concert kasi hindi ko alam kung saan kami makakapwesto. But, let's go. Hi, ayun, naglalakad na kami papunta dun sa sa place to be. Grabe yung 2019 na salubong. Sobrang bad weather. Parang pinapahiwatig na buong taon na lang kami dapat matulog. Ganun. Hindi ko na nadala yung octopus pad ko kasi dami ko nang dala, may hawak pa akong light stick. So, iniwanan ko na dun sa car yung octopus pad. Vlog na lang tayo ng kamay-kamay na lang. Vlog update, nandito na kami sa area. Actually, nandito kami sa side ng stage. Ayan, dito sa likod ako ng big screen. Ayan. Medyo mas marami yung tao last year kaysa ngayon. Siguro kasi umulan. Kasi kaya medyo basa, mahirap maglatag. Hindi ko alam kung narinig nyo ako ng maayos kasi wala akong microphone. Antay na lang tayo ng countdown, mga 2 hours pa for 2019. Vlog update. Nag-start na po yung raffle. So for this year, ang pinapamigay nila is Nissan Almera Sedan
Last year kasi, ang pinamigay is Toyota Wigo, which is hatchback. And then last year naman, Kia. Picanto ata. Hindi ko alam kung nagkapalit kung Kia yung last year, basta ganun. So, ayun, nag-aantay. 5 yata yung pinapamigay na cars. So, ang swerte ng mga mabubunot. And for the second time around, hindi na naman namin nahulog yung raffle tickets namin. Kasi nakakard naman kami. Pagdating na yun sa entrance, wala na yung mga hinuhulog. Time check, 11 p.m., 1 hour to go, and ayan, bumubuhos na naman po ang malakas na ulan. Nakapayong na lahat ng mga tao dito. Grabe talaga itong salubong ng 2019, sobrang basa. Sana tumigil naman siya kahit sa fireworks time lang, diba? So ayan, binubunot na yung last roof para dun sa kotse. Kanina nabunot na yung dalawa kasi bali 4 yung cars na pinapamigay. So ganun kasi yung New Year dito. May raffle sila ng mga cars every year. Pero yung catch, dapat kapag ka may nabunot, dapat physically siya yung nandun, hindi pwedeng representative yung mag-claim. And dapat yung cellphone number na nakalagay dun is dapat nag-ring at sasagutin niya. Kasi kapag wala, i-wave, tapos bumubunot ulit sila ng bago. So, sayang. 27 minutes to go! Ulan kasi kanina sobrang buhos, ngayon medyo mainit na siya and wala nang mga baambon-ambon. So, goods tayo pagdating sa fireworks later. Papakita ko sa inyo. See you later. Ako kasi may allergy tayo, bawal tayo malikot mo.
At uuwi na rin kami ng hotel later, pero tuloy pa rin po ng concert dyan sa likod. Ayan. Ayan si PC Talent yung mga nag-perform. Kanina may mga artista rin. So, ayun. Salamat sa panonood. Ito ang feels lang mag-video sa Philippine Arena. So, try nyo na rin next year.